Downfall, bodybuilder na nipal ng pusa. Ito di pa pabalita na ngayong linggo atin agad simulan. Kung last year meron tayong pantropiko, this year meron naman tayong pangkopiko na kailangan ng PR dahil sa nag-leak na video nito ng Bini. So, meron daw 3 alleged na Bini members na nandito. So, ito ay may mga sensitibong tema. So, naglalagay tayo iba't ibang mga disclaimer dito. So, hindi na natin papakita yung buong video pero meron dito 2 lalaki at 3 babae. Ngayon yung 3 babaeng to, ito ay taga Bini. At bilang isang 10 years na beaner, matagal ko na sila sinusubaybayan. Ayaw naman natin maging mga bloomers tayo, di ba? Gusto natin blooms lang. So dito makikita mo na sa 2 lalaki na nandito, ginawa nila to. Sila ay nag-airbembangan at nandun yung 3 pang Bini members. So sinabi nila in succession na ito ba yung ginagawa mo kay... So pangalan na isang babae, tapos tumawa yung isa, at sinabi na isa, yung edad na mas mababa sa 18 years old. Ito ay niyanig ang Biniverse dahil syempre, ano bang edad ang range ng kanilang mga fans at ano ba ang kanilang mga ipinaglalaban tulad ng women empowerment, equality, tapos marinig mo yon na ginagawang joke ang mga ganong klaseng remarks. So dahil dito, nagsimula ito ng away sa pagitan ng mga haters ng Bini at ng kanilang mga fans. Dadaanan muna natin, going to my sister's wedding, Bini Downfall. Gaano katagal ka ba nagantay dyan, ha? Hayop ka, 100 bucks. Tapos sinasabi nga nila, down the grapevine na narinig ko, na ito dahil galing sa dump account na isa sa mga members. So naisip ko naman, bakit ito ilalabas sa isang Bini member na alam mo, matagal na 1 taon na sila, alam na dapat nila ang galawan sa social media. Lalo na isa kayong diamond in the rough na nabuo na inyong talent management. I'm a professional IT fan of Bini, by the way, Willie, ako using TikTok nila. Kindly reply to my chat, thanks. Pucha, lahat gagawin. Yung iba talaga mga hacker mans. Tamang asa lang. Everyone makes mistakes and they're unpredictable. It is okay. Ay, I isa. am here. Oh my, aray ko. Putak, hayop ka. Actually, I am yun a na. professional IT and fan of Bini, by the way. Willing Auto I use in TikTok Mira. Tumabas. For manager of Bini, kindly reply to my chat, thanks. Ayun, ito action yun. Nakita nung yung ginawa ng 2 lalaki doon. Mamaya na opinion ko. I will hate this person. You hate this person. Ba't mo ginagamit yung SpongeBob reference ko na ganyan? Love you, Joe. Ano mo sila? Basta ako dito kayo pababaya. Walang hanggang dulo. Love you, Joe. Enabler Bloom. Okay, hindi ko na kaya ng dagdag na brain rot sa issue na ito. Lagyan mo correction tape. Ang sakit naman yan. 8 pa rin forever, man. Ano naisip ko tol? Ano kayo iniisip nung 5 pa? Na pinaghirapan nyo to? Na nagbigay kayo ng dugot, pawis at buhay nyo? Tapos ganito yung mararating nyo. Tapos ito yung mangyayari. So sa pagkaka-record ko nito, wala pa ako nakikita sa kanilang team na nilabas regarding dun sa issue. So baka non-issue to sa kanila or meron silang ilalabas moving forward. So ang gusto ko lang muna unang sabihin dito ay sa mga fans ng Bini, sa mga Biners dyan, balansehin nyo ang pag-criticize at sa pag-hold accountable sa mga idols at sa kanilang pagiging tao. Kasi napapansin ko, mayroong mga sobrang Binis dyan. Binis sa tawag ko, hindi Bloom, kasi ang ganitong klaseng fan na talagang dinalagay sila sa isang pedestal ng mga Diyos. Sasabihin nyo na, mga tao lang naman yan. Nagkakamali sila. Pero tinatrato mo sila na parang mga Diyos. So pumili ka. Tao ba sila o Diyos na hindi nagkakamali? So, kailangan mo pumili ng side. So dito, malalaman mo na yung kailangan nila masampal ng katotohanan na tao sila na nagkakamali sila. Kasi kung doon ka magsisimula, pwede mo na silang ma-forgive. Pwede mo maintindihan bakit sila nagkakamaling ganun. Kasi yung mga ganung biro, nakikita natin yan. Alam niyo yung mga GC nyo dyan na hindi pwede buklatan ng mga pulis kasama ng mga tropa nyo. Mga cancelable, brain rot, sobrang dark, edgy na mga chat na tinatago nyo ngayon. Sana i-share nyo rin tong video na to doon sa isa sa mga chat na yon na naiintindihan ko saan nanggagaling yung humor na yon. Kasi nasa edad naman sila na, alam mo yun, nalalabas yun. Pero ayoko lang dito ay pag ginagamit na nila itong issue na ito para pagtripan nyo iba pang mga hindi naman involved or kahit yung mga ibang mga members doon. Tulad yung kay Maloy. Kasi kailangan meron tayong standard. Magalit ka lang doon sa ginawa nila pero kailangan pa rin silang masampal ng katotohanan na yun. Hindi nyo sila kailangan protektahan. Mas malakas ang mga kalamnan niyan kaysa sa inyo. Diba? Kasi nandun sila sa spotlight. Andun sila sa mga idol status na gusto nila marating. Pero yun nga, dahil nga dito nasira ang mga para social relationship sa ibang mga binis dyan at sa mga tunay na bloom dyan.
dyan, alam nyo na kailangan nyo hold accountable yung mga taong yan. Parehong paraan lang na kailangan nyo hold accountable ang mga politiko, ang mga tumatakbo, ang mga boboto ngayon sa halalan. Kailangan sila hold accountable. Kasi kung dito pa lang, itong tattoo ng mga members na ito, ay hindi nyo kaya sila hold accountable sa kanilang mga aksyon at sa kanilang mga salita, mare-reflect lang yun moving forward, iba pa mga iniidolo nyo. Gusto ko lang malaman, yung kasama nila doon na may hawak ng camera, friend ba nila yun? O isa sa mga member? Kasi paano yun lalabas in the first place? Kasi dump account yun. Paano yun lalabas na hindi nyo inisip na kakalat siya? So, staff ba nila yun na hindi na screen? Pero, buti to kasi at least alam mo, behind the scenes, alam nyo ang katotohanan. Alam nyo na mga tao sila na hindi sila yung parang laging sobrang linis na walang dumi na makikita nyo para matapak natin sila sa lupa. Para hindi sila parang di nagkakamali ng mga anghel. Sila yung mga tao na nagkakamali pero kailangan nyo pa rin ilunok na nagkamali sila. So yun lang, masabi dyan, sunod na balita yun na almost 90 minutes yun. Ang dami niyan sa Twitter. Ang dami niya mga nagko-comment na nababasa ko na ganyan. Di marunong magbasa, di naiintindihan. Ano ba to? Totoo ba? Ayun, 18.9. Functionally illiterate. 18.96 million from junior to senior high in 2024 considered functionally illiterate. They can read but have difficult. What po siya? Para saan pa ang pagbabasa kung di natin naiintindihan? Ito yung sinasabi ko dati sa mga videos na pareho sa pagsalita ng English na hindi nakakatalino sa'yo. Pero kung naiintindihan mo ba yung sinasabi mo sa wikang English o sa wikang Tagalog, yun ang importante. At di lang mga nagsasalita tulad namin na nasa screen ngayon, importante sa amin na naiintindihan nyo. Mas gusto ko na digest ko siya, tapos madudura ako sa inyo na mas naiintindihan nyo. Basta huwag kayong nganga. So nalungkot ang PSA dito. Nakagano lang si PSA nung nakita niya yung statistics. Tungtong sahur na mga to. Ba't kayo ganyan? Pero naiintindihan ko bakit yung mga korap na politiko, ba't gusto nila bobo ang mga susunod na mamboboto. Kasi mas kaya nilang utuin, mas kaya nilang sayawan lang. Basta magbubudots-budots na, kumikislap na yung mata nila, sasayaw na ng pantropiko, masaya na, tapos boom, boboto na kita. Tapos matataka sila, ba't hirap-hirap pa rin sila sa buhay kahit nagsisikap sila. Pero yung pera sana na para sa madla ay napunta na sa mga politiko. Very good. Sunod na balita kaya, ito naman yung bodybuilder na sumipa ng pusa kasi kilbot daw siya. Hindi ka ba isa't kalahating tanga? At siya pa nag-post ito sa DLSU Tough Manila. Kicked a Gusto mo ba lang medal? Oh yan, very good. Ayok ka, mas masahol ka pa. Is it my fault? Was eating at the engineering Velasco walk. Needed my protein and the cat was annoying me for food. Got close and scratched me. Food failed, it got some, I threw the rest away. Was it their advice that we weren't supposed to feed the cats? Was shocked and kicked it. Di naman pray na sumabog ulo. Kuya Garzon brought me to the clinic. I'll have shots for 3 days, lol. Lucky may insurance to school. Cat may be euthanized or have eternal breeding. I don't know. Isa na naman tong araw na mas masahol pa tayo sa hayop. Unang-una, pre, tao ka. 2 years old lang ang utak na isang pusa. Ikaw ba pa merong 2 years old na pinagtitripan ka, ginagago ka, diba, inaasar ka, sisipain mo? Ako, iinisin ko pa. Pero sasaktan mo? Yun ang una mo naiisip. At para sa isang taong nagpapalaki ng katawan, bodybuilder ka, alam mo dapat na epekto ng panalakit sa katawan. So, bakit ganun ang tingin mo sa isang hayop? Huwag na lang kahit anong hayop na lang yan. So, Pito, mas pinakita lang natin na ikaw ang mas hayop ka pa kaysa doon sa pusang yun. Sa isang pusa, animal instinct nila ang kumain. Ikaw bilang isang bodybuilder, na ako na nagsisimula pa lang uminom ng mga whey isolate at mag-workout, kaya nating ipilit o ibahin yung routine natin para mag-iba yung nutrition natin. Diba? Mas damihan natin yung kain natin, mas matulog tayo ng maaga, ito yung dami ng sets na pwede kong gawin kada isang araw. Sa mga hayop, walang ganun. Gising, kain, wag mamatay, tae, tulog. So, hindi mo makorelate na yung kanyang pag-atake na lumapit at kinalmot ka ay isa niyang paraan ng paghingi ng pagkain. So, meron din dito nagsabi ng former De La Salle pusa volunteer na lahat daw ay neutered at spayed na at under sa care ng university. So, sinabi nito na lahat daw ng pusa may mga parang strikes na pag ganito karami na yung kanilang inatake or nakalmot, di na sila palalabasin. Parang nakatago na lang sila doon. Bakit mo yung tatanggalin sa pusang yun dahil sa ginawa mo? Diba, ang liit-liit niyan. Pag ikaw na bagsakan nga ng dumbbell na mga binubuhat, malaki-laki ng katawan mo, walang-wala yan sa'yo. Bakit naman umabot ng gano'n? Bakit medyo OA tayo dyan? Di naman tayo susuot ng diaper pag nasa gym tayo, di ba? Dapat, laksan mo lang. Kung meron man yun nga na parang problema for rabies, magpa-shot ka na agad. Di mo na kailangan sipain. Sinipa mo yung pusa, nag-lol ka. O nga, nag-lol pala, no? Mas maliit pa ata itlog mo kaysa doon sa nawala doon sa pusa na itlog. At doon tatapos sa ating balita ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nanonood. James Shopper na mamaalam.